Good morning guys. Sa mga gustong matutunang Photoshop, tuturuan ko po kayo kung paano gumamit ng Photoshop. So dito, magsisimula po muna tayo sa how to type on Photoshop. How to type text on Photoshop. I-open ko yung Photoshop ko dito sa aking computer. Ito, pag open natin, ganito yung lumalabas. And then, select po natin, file, and then, new. Open po tayo ng bago. Select po tayo dito kung anong size ng gusto natin. Like example, we want ang size na magiging international na coupon band paper or US paper size. Ganyan. Letter or short band paper. Ganyan po siya. So, click po natin okay. And then, select po natin dito sa keyboard natin, letter T. Letter T stands for text. So, once na ma-press na po natin yung T, nagiging ganito po ang kanyang cursor. So, click po na sa ating mouse, click po natin, and then type po natin kung anong gusto natin i-type. Like, I want to type awesome 2021 and then exclamatory point. And then after that, pag na-type mo na, i-click mo dito yung move tool. Ito yung move tool. So you can move this layer, this text, you can move this kahit saan gusto mo. So ganito na po siya. And then after this, pwede po natin siyang i-transform. Hold po natin sa ating keyboard ang control and then the letter T. Click po natin yung letter T. So, magiging ganito na po siya. And then, after this, i-hold po natin yung shift and then drag. So, ganyan na po siya kalaki. Awesome 2021. Move po natin kahit saan. Hold nyo lang yung click. Yung mouse nyo. Click nyo po and then hold and then drag down. Ganyan. So, after this, kung gusto natin siyang lagyan ng stroke, dito sa ating left side, right side ng ating monitor, click po natin dito yung FX. Then, select po natin yung stroke. So, pwede po natin siyang lagyan ng stroke. Ganyan. Gusto nating i-select kahit anong kulay ng stroke. Ganyan. Light peach. Ganyan. Or you want gray. Or you want yellow. Select po natin dito yellow. So, ganyan. Then, click OK. Ganyan siya. And then, if you want to have another stroke again, you can click stroke. And then, dito sa stroke, may plus dito sa gilid. Pwede, since gusto nyo mag-add ng another stroke, pwede nyo tong i-click. Ganyan. So, dito may isa pang stroke. I-click nyo yung color na gusto nyo. Example, you want this black. Since na may first stroke na kayo, yung second stroke na gagawin nyo is lalakihan. Example, since 10 to, pwede natin gawing 15 or 27, or ganyan, 16. So, nakita nyo na yung another stroke na ano sa ating text. And then, click OK. If you want another effect on this text, you can also add another effect. Example, you want this emboss or ganyan, naka-emboss na siya. Or magkaiba tong yung depth ng embossed or yung size, ganyan, or yung soft, or your contour, or another texture, ganyan. So, nakikita nyo may
nangyayari dito sa text. And then click OK. Ganyan. If you want again na mawala tong mga effects na to, i-off mo lang yung eye dito. Yung eye dito sa effects. I-off mo para hindi siya makita. Ganyan. Or kung gusto mo na nakikita siya, on mo. Ganyan. And then, if you want this text to have like curve or anything na gusto nyo, again, i-click nyo yung letter T on your keyboard. Makikita nyo dito sa app, letter T, curve. So, select mo yung style. Arc or lower arc, upper arc, ganyan. Ganyan yung mangyayari sa kanya. Lower arc, ganyan. Arc lang. Since lumagpas na siya, pwede nyong i-click ang move tool, tapos control and hold the control and then click the letter T para ma-resize nyo na naman siya. And then shift nyo i-click nyo yung shift, hold nyo, tapos i-drag natin yung square dito. Ganyan. Ganyan. Huwag magpanik kapag lumagpas-lagpas siya. Kasi pwede rin nyo na lang kapag ganyan siya, i-resize natin. And then, enter para magiging okay na yung ating text. Ganyan. Or if you want to text and then control all para ma-highlight siya. And then, palitan natin siya ng font style. Ganyan. You want another font style. So, select natin to. Ganyan. Para makita nyo, tingnan nyo yung kanyang effects. See? Then again, text nyo yung T para matanggal natin tong kanyang arc. Click natin yung none. Ganyan. That's all for today. Kung may mga tanong kayo, i-comment nyo na lang dun sa channel ko para masagot ko. Hindi naman po ako dito isang pro on Photoshop, but titingnan natin kung ano ang magagawa ko at ano yung makakaya ko. See you again guys next time. I hope you like my video and please click subscribe button and then hit the notification bell para magiging updated kayo sa susunod kong upload. See you guys. Thank you. Bye-bye.